So today mga Meg, explain muna namin kung anong ibig sabihin ng Meg. So by the way, Meg means amiga or amigo. And since Bisaya po kami at matitigas yung dila namin, kaya Meg na lang as in amega or amego. So ngayon mga Meg, iba na naman pag-usapan natin. Tapos naman na tayo sa different type of mga tangay. Ngayon naman, let's talk about different types of chismosa. Sige mag-chismis. Yan, naligo na mo. Maldita na kayo ko ninyo ha. Nanot-breast na mo. Murag tsaka. Namoy lusline. Yan ay may shadow. Kulot Namoy ako. tiyal. Disclaimer lang po, lahat po ng ito ay pawang katuwaan lamang. Wala gipunteriya o ipadungog-dungugan. Thanks and enjoy! So here's the different types of chismosa. Number 1, para-paraan dahil may kailangan. Nanindagan sa itong mga silingan. Labi na siya sa buntag. O pag gani ilang os, nanong nag-chismis. Tindahan ra pa dyan ilang meeting place. Pero naasa dyan na legend na mag-chismis kunuhay sa tindahan, pero mangutang radi ay ang kanahan. Just like this! Uy, hello, good morning, Marie. Uy, nasa ka, Marie? Uy, Ay, buntag dra, Marie. Uy, Marie. Oh, isa ka, Marie. Si Miling ba? Kung yung mag-view ba? Oh. Kiss fight mo, guys. Ay, Maria, po ikaw ba? Sinis kay kayo, tiguwa na ka no. Giuba na ka day. Sismusa kay ka. Pero mauding, ikaw sa gawa sa balay, no? Uji ba rin niyo? Ako sila punin sa laki, Marie. Uy, maulang ni Ron resulta na. Bitaw, Marie. Dahil kay ato ba? O sana kung kap may luwi. Uy, ay! Kapi, buwan, itlog, o corn beef. Kaya para paniudtun mo, karang udtun. Uji, paniudtun, Marie. Number 2, lait dahil inggit. Talaga yung mga tao, walang peace of mind. Lahat ng bagay, gagawa ng isyo. Sila ang mga tao, galit sa'yo na walang dahilan. Sila din yung mga tao, nililait ka para masabi mas magaling sila. At yan din ang klase ng mga tao, di makontento sa kung anong meron sa buhay nila. Kaya pati buhay ng iba, nakikialam sila. Uy, Day, nice kang iPhone ni Vanessa, Day. Ay da, iPhone sing kaiso. Yan, Day, paribad pag ginaya buhong ikauma daw, Day. Ay da, mawala ko nang may kawan. Hindi ka kumaot niya ko. Ay! Day, ko, pag siya afam, Day, next month daw, walang just like, hey, nada. Da, masabot yung nagkagara ng taghanan. Hindi naman agad. Gaylas-gilas lang. Ang nahurabang, murag bulingon. Grabe siya. Number 3, screenshot is life. Hindi lahat ng FB friends mo kaibigan mo. Yung iba dyan, spy. At tagahatid lang ng chismis sa taong galit sa'yo. Kaya friend, unfriend mo na. Wala kang mapapala dyan. Yes, na ako, chika niyo. Kung man, besh, Ang imong mata nga kaaway nagpost-post na pagkahapon o kadungog-dungog. Feel na ko ikaw gihapon ng kadungog-dungog ako. Kaya sa ako pakita ng mga screenshot. Tomorrow. besh, nakita mo akong post. Nagdakong himong away tungod-tungod. Kita akong screenshot. Ano siya nga, hindi daw ako iyang ipasabot. Nato sila yung mga post niya. I-screenshot ko niya, ipasa na ko kay iyang kong vlog. Ay, besh, i-block mo sad ko. Kay ako daw tig-spy, tig-screenshot ra daw ko nimo. Number 4, Tatoking CCTV. May mga tao talagang chismis is life. Yung tipo na igpang CCTV sa mga mata nila. Kaya pag ako ay naging presidente ng Pilipinas, bibigyan ko ng trabaho lahat ng mga chismosa. Isasabit ko sila sa poste at gagawin ko ng CCTV. Uy, Marie, ang anak ni Roberto ganiha ba? Nabuntagan. Wala pa ganiha. Uy, Marie, ang anak ni Roberto ganiha. Nabuntagan, Marie. Uy, ning sakay o kuan, auto. Gatod siya alas 5 sa buntag, Marie. Ha? Oh, Marie, ay! Kanan nabasira, Marie, kita. Gid niya, Marie. Inaog siya sa auto. Sus, Marie, tuwa education ka ng lipstick. Pinapas. Murag ikaw. Uy, kadang naka-red pag siya og dress niya. Pinaslit-slit, Uy, gawin. lady in red Oh, grabe is siya, Marie. dancing with you. Oh, Marie, oh, stick ka. Na
siya dala mga sinaping Marie kanang mga gikan sa mga important Marie nga. Pero dapat man ang laki Marie may guwang. Sugar daddy. Oh, sugar daddy siguro to lang. Kani mo gid drive Marie. Gani Marie kay nagpasalamat siya Marie kay wa siya mataymimis iyang bana kay ang bana mo para pag-agi kay palit og pan sa dikere. Sus ka tayo niyo tawag. Wait ako niyo. Kay Marie, talihong. Ano pag anak Mari? Kikitinag din ka uban din. Number 5, the story maker. Hindi lahat ng kwento ay totoo at hindi lahat ng totoo ay dapat ikwento. Pwede kay ba kaday nga pinaka-bright sa grade 10 section puting kay si Marga. Uy, sure pa rin. Abitong si Cassie. Dili day uy kana si Cassie day bright para siya sa siging pagimantay sig panaot. Nya kanang suya pa jud kana siya day kay si Marga day. Yes, dahil. Ibukid as topic ni Marga. Gaw si Cassie kinagsilos siya kay ginahan man siya topic niya di man ginahan sa topic ni Cassie. Uy, Nya day suya pag kita si Cassie ni Marga day kay ang mama ni Marga adventurous kaayo. Very Oh. cool bisan asa ra daw. kapantay ko dahil si dadag malita dahil katukuha. Umo na ihang kanang Kabaw. travel bag niya day. Kabaw ang gati. Ikaw na to, gikuida to. Nya kala si Marga day tiluwat ka na siya ni Daniela day mama niya nga kanang maayo kay nga pagkatao day baka puutan day day grabe as in ang ang kasi day luwat kasi ang mama day kay kanang tita mabatik ba pa ay tukon day Only ka din ang ginto fans can relate. Ang chismis ay iniimbento ng mga taong inggit, kinakalat ng mga taong gago at pinaniwalaan naman ng mga bubo. Chismosa, yan ang tawag ng mga taong dihamak na mas malaki ang bunganga kaysa sa utak. Karamihan sa chismosa, kapitbahay mo lang. Yung iba, kamag-anak mo pa. Disclaimer lang po, lahat po ng ito ay pawang katuwaan lamang. Wala gipunteriya o ipadungog-dungugan. Siraan ka man ng todo sa iba. Tandaan mo, ang mga taong mapanira at naghasik ng maling istorya, buhay pa sila, sunog na ang kanilang kaluluwa. Dahil inggit at masamang intensyon lang ang namamayani sa puso at isip nila. Lahat tayo ay may kanya-kanyang kwento ng buhay. Mabuti man ito o maganda, di tamang husgahan ang ating kapwa ayon sa kanyang panglabas na anyo o hitsura o gawain, lalo na kung di natin alam ang tunay na pangyayari. And I thank you. So guys, ayaw mo si Chismis? Please subscribe to our channel. Ting Chong. Thanks for watching!